ang wall na to. Ang binili ko is 10 pods. Ayan. So, pinapit ko na rin yung Pokemon. That's Leon. So, ito yung para siyang foam, actually. Hello netizens, Inyi Yruma here. You are at my YouTube channel where you can watch anything under the sun. Alright guys, welcome back to my YouTube channel. At ngayon, excited ako again para sa vlog na to dahil ang gagawin ko is i-improve ko itong part ng condo namin kung saan lagi ako nag-work. I'm sure napapansin nyo rin sa mga vlogs ko, nasa isang lugar lang ako kasi maliit lang naman itong lugar namin. So ngayon, ang gagawin ko, itatry natin i-improve yung itsura nitong lugar na to. Ito yun, yung lugar na to. So andyan, makikita nyo dyan yung mga posters ko na nakalagay. Itong mga nakarang linggo, may nakita kasi ako sa Facebook na meron siyang ginawa dun sa office space niya sa bahay. Parang may nilagay siya na, na wallpaper. So, na-research ko kung ano yung nilagay niya. Yung dinikit niya dun sa pader niya. Ang tawag din is yung self-adhesive 3D wall stickers bedroom decor foam. And so, yun nga, nakapag-decide ako today. Bumili ako ng 10 pads ng self-adhesive 3D wall sticker. Ganito siya nang dineliver sa akin ng Grab kasi nga Grab delivery ko siya today. Ito siya guys, ayan. Akala ko maliit lang siya. Yung size kasi niya is 70 by 77 cm. Hindi ko ina-expect na ganito siya kalaki. So 10 pads yung binili ko. Ganito siya kalaki. Ayan. Ito siya guys. So yan yung ididikit natin dito later sa aking mahiwagang pader. So yan. Tapos ito rin is self-adhesive. So ibig sabihin hindi mo na kailangan ng glue para idikit siya. Para siyang sticker. Actually, sticker, ano talaga siya. So, ayan, ididikit mo na lang siya din sa wall mo. So, excited na ako. Pero before that, kailangan ko munang alisin itong mga nakalagay dito. At ito na, simulan na natin. So, yun guys, ikabit na natin. Are you excited? Let's go. Alright guys, so ito na. Mukha na akong baho. So, ayaw. So there you go guys, tapos na kami mag-install ng self-adhesive 3D wall brick. Ayan, makikita nyo. Sobrang happy si Kuya Inyi dahil ang bilis lang niyang install. At today ko lang siya din binili. June 14 at today din na-deliver and today din na ikabit sa wall ko. So mas presentable na siya. Again, nabili ko siya for only 70 pesos per pad. Yung size niya, makikita niyo dyan at kung saan ko binili. So pwede nyo contact si ate. Makikita niyo dito sa screen. Sa Facebook Marketplace ko yan binili. Ayan. So that's it guys. Sana nag-enjoy kayo dito sa
panibagong vlog ni Tito Inyi. And sana ay may natutunan kayo. Kung nag-enjoy kayo, ay huwag niyong kalimutang i-click yung subscribe button and bell notification button para updated kayo sa mga videos na aking i-upload. And don't forget to follow me on my social media accounts na makikita niyo dyan sa screen. And again, this has been Inyi Yruma and I am signing off. Ciao! Mag-shoutout tayo sa mga subscriber ko at sa mga followers ko sa Facebook. As promised, ay shoutout ko muna kayo. Medyo madami kasi nasa 225 yung nagpapa-shoutout. Shoutout kay Kesha May Panyarada Tokmo. Sabi niya, pa-shoutout sa family Peñarada Bagtas, Cavite. So, hi sa mga taga Cavite. Shoutout din kay Fredo Alimurog Castellano. Sabi niya, pa-shoutout ko sa Team Castellano Alimurog and De Leon family mula sa Bukawi, Bulacan. So, hi po sa inyo dyan. Shoutout din kay Analisa Onarosa and to Onarosa family from Tacloban City. Hello po sa inyo. And ito rin, shoutout kay Jocelyn Cabillos and to Cabillos family mula sa Laguna, Calamba City. Hello po sa mga taga Calamba. Shoutout din kay Jasper Cabresos. Mula naman sabi niya, shoutout sa Cabresos family and Ibanez family from Balingon, Misamis Oriental. So, hi po sa inyo sa mga taga Misamis Oriental. Shoutout din kay Arnel Montaño at sa iyong family mula sa Pasay City. Hello po. And ito pa, sabi naman ni, pa-shoutout po sa Fabito family and Pangasinan and Pareda family. Hello sa iyo, Gian Fabito. Shoutout din kay Marichu Valdemar Ruiz. At sa Ruiz family, mula naman sila sa Agusan del Norte. Hello po sa inyo. Medyo madami to. Gusto ko sana lahat isa-isahin. Hi din kay Jessica Sumera. Shoutout daw sa Sumera family. Mula sila sa Barangay Prinsa, Calaunan, Laguna. Shoutout din kay Charity Atienza Molino. At sa Molino family, ito naman shoutout din kay Maria Joy Caminong Malagar. And shoutout din kay Neya. Siya yung model natin sa my phone, yung batang babae. Taga-Ginyangan, Quezon. And hello din sa mga taga-Ginyangan, Quezon. Ayan. So, mga kababayan ko yan. And ito rin, meron din dito. Shoutout kay May Alberto. At sa Alberto family mula sa Batagnon, Leyte. So, medyo sobrang dami, nasa 225. Pero yun nga, sa susunod na vlog ko ay mag-shoutout pa rin po ako sa inyo. And maraming salamat. At sana ay mag-subscribe pa kayo dito sa aking YouTube channel. At syempre, i-follow nyo ako sa aking mga social media account.